ngayon ay pork humba with egg, ala kusinerong musikero. Ito ang mga kailangan natin. 1 kilong pork belly, bawang, sibuyas, paminta, laurel, star anise, Sprite, ketchup, liquid seasoning, at saka yung black beans. Una, sindihan lang natin yung apoy, tapos ilagay na natin yung ating karne. Lulutuin lang natin to para matanggal yung mantika niya. Habang niluluto natin ang ating karne, titimplahan din natin ito ng salt and pepper. Haluin lang ito hanggat sa lumabas yung kanyang mantika, hanggat ito ay magiging golden brown. Habang niluluto natin na yung ating karne, magpapakulo na din tayo ng itlog. Lumabas na yung oil ng ating karne at medyo golden brown na din ito. Konting halo na lang ito. Ito ang style ko sa pagtanggal ng aking oil. Takpan ko lang ito at ibuhos ko lang sa isang lagayan. Pagkatapos natin tanggalan ng mantika, ilagay natin ang ating mga sahog. Lagay natin ang bawang, isunod ang sibuyas, at haluin lang ito. Pagkatapos nating haluin, lagyan din natin ito ng Sprite, mga 500 ml. Lagyan din natin ito ng toyo, mga kalahating cup na toyo. Pagkatapos, lagyan din natin ito ng kalahating chicken cubes. Tapos, lagyan din natin ito ng ketchup at ilagay na natin yung ating star anise, laurel at saka yung pamintang buo. At haluin lang natin ito at takpan. At kung sa tingin yung medyo malapot na ito, lagyan din natin ito ng asukal, mga 3 to 5 teaspoon. Tapos takpan lang natin ito ulit at palamputin. Kung sa tingin mo medyo malambot na yung karne, ilagay na natin yung ating itlog. After 25 to 30 minutes, mukhang malambot na yung ating karne. Kaya, lagyan na natin ito ng black beans. 2 tablespoon o black beans. Kunting halo lang ito at pwede na itong ihain. Charan! Ito na ang ating pork humba with egg, ala kusinerong musikero.